Ang laki talaga nung haba pala. Okay, okay. Okay. Ay, na-deliver din. Sa wakas. Vlog kaya ata sila. Hello guys, magandang hapon sa inyo. Today video is may nakuha akong booking na mountain bike ang ipapadeliver. So dahil nasa bahay ako kanina nung nakuha ko yung booking, ang ginawa ko, iniwan ko yung bag ko para may deliver ko yung mountain bike daw yun eh. Kaya ako naman kinuha yung booking kasi kanina pa yung pabalik-balik. Siguro may 5 beses nang bumalik doon sa pick up ng mga booking. So siguro para sa akin to, hindi ko sana i-deliver kasi malaki nga. Pero sanay ako sa kargahan ng malalaki. Hindi sa kinukonsinti ko yung mga kliyente na magpa-deliver ng malalaki, kundi lang kaming sanay mag-deliver ng malalaki na tulad ng ganito. And syempre nandun na rin yung konting additional charge sa mga delivery fee. Malapit lang to, ang problema sobrang traffic. And then nakausap ko na yung drop off. Abonohan natin 27. Kaya samahan nyo ako sa biyahe na to guys ha. Tara. Ano ba naman yan? Ang iingay. A few moments later. So ayun na, ready na tayo para sa deliver nating pangmalakasang mountain bike. Dapat ng mga ganito kotse to eh. Pero okay lang yan. Ay, pasensya na sa mga bigat ah. Pasensya na sa mga kaporider natin dyan na iniisip kinukonsinti yung mga ganitong parcel o item. Here we go. We check point. One hour later. At dahil nandito na tayo. Ay. Sige. Saan tayo pwede? Dito na lang, dito. Kanina ko pa nakikita pabalik-balik sa ano. Ate, may dalawang rider na po. Hindi ako, nagkakarga ako ng malalaki pero okay naman to kung nakabox. Okay. 1, 2, 3. Okay. Ang laki talaga nung haba pala. Okay. Ay, na-deliver din. Sa wakas. Sige lang. Okay. Yan, Yung, di ko kabisado caliper nito eh. Ako dyan, ikaw dito. Di ko kabisado caliper niyan eh. Kung sa motor yan, alam ko yan. Okay. Sige, take your time. Okay. Ilalak mo lang yan doon. Ikaw na lang bahala sa
Mga tip, no? Tagalan din ako kasi hindi rin makasingit-singit basta-basta. Kabilang po muna ng 2.7. Vlog kaya ata sir 2, 4, 5. Ganito rin binigay ko sa kanya. 5. Sige. Salamat. Hindi ko nabibilangan to. Panalo to. Salamat ha. Ulitin. Oo. Thank you po. Ingat po sila. Ingat din kayo. At ayun, na-deliver na natin mga idol. Okay naman kasi nag-tip naman siya kahit na hindi ko na-request. Nakarating naman ng safe yung item. Wala namang nagsira sa item kahit na mabigat. Kahit na mahaba, hindi siya sumabit. Buti na lang, sanay ako na magkarga ng ganun. Salamat sa panonood ng video.